Again, we don't usually work on trucks. Yeah. Ocean trailer, not ocean truck. Yeah, I unfortunately, understand. But let me see what I can. Puta pare, dali tayo. Dali, putol. Wala na. Kabalandra pa naman ako dito sa... Mukhang price to ah. May damage. Yan. Pipicturean ko yan tapos i-report ko sa dispatch ko. Alright you guys, good morning sa ating lahat. Yes! At ang current location natin guys, andito tayo ngayon sa Subic, Calgary, Alberta. Wow! Kita nyo naman sa previous video natin na kung saan tayo nakarating. Kagigising ko lang. Ito, magkakapi pa nga lang yo. At may binigay sa akin information ko. Kagabi hindi na ako nakaalis dito no, dito sa Subic kasi alas 10 ng gabi ang delivery ko. And then mga alas 12:30 na yata nila ako na-unload. Tapos pinatala yung load information ko, which is ito. Magpipick up tayo mamayang gabi pa dito sa Americold, pauwi na ng Winnipeg. Kahit pa paano, makakauwi na tayo ng Winnipeg. Ilang araw na rin ako dito sa karsada eh. Sacrifice lang. Pero pagkatapos ko dito, bago tuluyan doon sa pipikapan, magpapahugas muna ako ng trailer. Kasi sabi nila, pugasan ko muna tong trailer para para malinis na i-drop sa ocean trailer dito sa Rocky View, Calgary, Alberta. At pagkatapos pick upin natin yung magsi-switch tayo ng trailer. Pagkatapos yun ang gagamitin natin kasi itong multi-temp kasi ito multi-temp kasi itong trailer na ito. Bali sa loob niya dalawang klase ng temperature ang magiging ang tatakbo. Kumbaga meron siyang bulkhead na maaari mong iharang doon para doon sa kabila pwedeng dry dito sa harapan, dito sa pinaka dito sa nose, sabi nila is pwedeng freezer doon yung nagpo-frozen ng mga product. Posing ko lang itong kape ko tapos pupunta tayo doon sa doon sa Clarity Truck Wash at magpahugas tayo mga lodi. Kape-kape muna tayo mga idol. Yes! Pasok yata yung ko. Alright you guys, tara. Punta na natin yung pagpapahugasan. Mainit. Summer na summer. You have 13 hours and 0 minutes of remaining drive time. Shunter guy. Okay. You're good. Sarap ng trabaho ng mga security guard dito. Nare-record lang yung record lang. Wow!
Just another day on trucking. In 3/4 of a mile, turn right on Piegan Trail Southeast, then take the second left. Yes. Calgary Truck Wash Detailing Center. Kilometer away from here. Turn right at the traffic light, then take the first right. Diretso na tayo dun sa patrakwasan mga lode. Sa trailer lang tayo. Di ating kahugasan si Cortapia. Kasi yung nakaraan napahugasan ko siya. Turn right, then take the first right. Kikiraan lang po. Clarity was. Ayun. Doon tayo sa likod. Walang tao, tamang-tama. Tayo mauuna. Ilang truck ba yung nandito nakatambay? Turn left. Sakto yun, tumutok tayo sa may ano, Turn left. wash nila, wash bay. Turn right, then take the first left. Okay. Tutok tayo rito. Tapos pupunta tayo sa loob, mag-check-in. Chains off. Tara guys. Tara. Hello. Good morning. Are you guys open now? I've been open since 7 o'clock. Oh, okay, perfect, ma'am. Just gonna have only wash out inside. Turk Enterprise, yes, ma'am. Truck number? Truck 2098 Trailer? 1444M. I put you bay 2. Bay 2, okay, I will go in Bay 2.
show Bay 2. He's coming to open the door, honey. After you pull in, then come see me. We'll do a paperwork. Okay. For sure. Thanks, honey. Bay 2. Ayan, tamang-tama, Bay 2. Nasa tutok tayo sa Bay 2. Nakatutok tayo sa Bay 2. Kausapin ko, pwedeng pawisikan ko lang itong ano, itong paanlawang ko lang itong windshield ko, baka pwede. God! Ay! Hey, but can you do me a favor? Just range my thing. Yeah, just range only mirrors both and just the front. Thank you, man. Appreciate it. Yeah, okay, good. Perfect. Thank you. Buti pa dito ginagawa nila ito. Samantalang sa Ocean Trailer hindi man lang, I mean sa Blue Beacon sa US, kahit dito sa Canada hindi nila magawa yan. Madadamot sila, pusang gala. Sobra silang damot. Doon sinabon niya ng konti. Ano ba yun? Sabon ba? Sabon ba ginawa niya? Okay. Yan. Marami pang sabon siguro. Ayaw niyang sabonin. Puro sabon naman yan. Puro sabon naman yata yung ano. Yan. Doon sa kabila, tama na yung kabila. Tama na yun, matutuyo naman yan. Rinse lang naman ang kailangan eh. Para sa ganun eh, malinis-linisan din natin ng ano ni Korea. Yun. Okay. Forward. Punasan ko na lang ng konti. Oh, yun oh. Oh, di malinis yung ating windshield. Asan ba siya? Oh, tama na. Tapos papunta ako sa loob, tapos bayaran ko daw, sabi ni madam. Pero punasan ko muna. Punasan muna natin para hindi pagkano kasi matutuyo yung salamin. Pag matuyo na yung salamin, wala na. Mahirap na namang tanggalin. Alright. Okay.
Hey, bud. Good, you? Good. All right. Hi. Baka antayin pa. Antayin pa bago matapos. Oh, hi. Should we wait him before it's done or no? I'm good. You already know. Finish my paperwork before I can Okay. And air freshener free with the wash? Yeah, if you... Is that free? Sure. The one you like. Oh, which is other people asking which one is good. Alright, okay. You give me that. Thank you. Another free for me. Alright. $42. Alright. Oh, no need. No need. Thank you. You're welcome. Okay. Alright, you guys. Meron tayong $40. Oh, sorry. Okay, $40 plus free pabango sa loob ng truck. Okay. Alright guys. Alright you guys, nandito na tayo sa kalsada. Malapit na tayo sa Ocean Trailer. Magpagas muna tayo dito. Tap muna tayo rito. Actually, punuin ko na lang ng gasolina to si Cordapia para para sa ganun taman-tama na to hanggang Winnipeg na to. Sobra-sobra pa kung tutuusin. Okay. Saan ba yung may DF? Ito may DF to. Okay. Full tank natin lahat. Okay. So, okay. Change You have 12 hours and 32 on minutes of duty remaining drive time. fuel natin. Alright you guys, ayan, arrival na tayo sa Ocean Trailer. Yan. So, sino ba mauna sa atin? Ako mauna. Hanapin lang natin yung trailer na gagamitin natin, tapos i-drop natin. Puta pare, dali tayo.
Kadali, putol. Wala na. Kabalandra pa naman ako dito sa ano. Nag-U-turn kasi ako para mag-park doon eh. Sa right side ko. Wala. I-diretso ko lang kung kaya kong batakin na ganito. Trailer. Diretso ko tapos ayan. Ganyan muna. In-straight ko lang muna. Tapos puntahan natin yung ano, buti na lang andito tayo sa Ocean Trailer. Kung hindi tapos tayo. Yung pag U-turn ko masasagi ko kasi yung pulang sasakyan na yan. Maskip kasi rito mag U-turn, hindi kasi ako ano guys, hindi tayo atras ng blind side, kaya ayokong may masagi eh. Ito medyo malambot na talaga to dati. At yun, talagang magkakaroon na rin talaga ito ng tama Kasi siyempre madalas na nahihilang ka. Pasalamat kasi nandito pa ako sa Ocean Trailer. At nandito na tayo mismo sa kanilang ano, kasi kanilang pwesto. Kaya ito ay paano, hindi na tayo magtatawag ng rescue. Andito na tayo mismo sa ano guys, andito na tayo mismo sa Ocean Trailer. Yung mayroon kasi silang shop dyan eh. Puntan natin, baka sakaling matulungan tayo. Dito lang muna. Puntahan ko muna sila. Patayin ko muna ang truck. Is in the shop here? Huh? This is your shop? Yeah. My airlines of my truck is cut, explode. So should I bring my truck here? No, I'm just a reefer guy. Oh. So you got to go to the front, talk to somebody, go right in the office. Okay, thank you. Alright, thank you sir. Just a reaper guy pala yun. That's what they say. I'm just a reaper guy. Rental and service. So tama-tama ito, may rental and service sila rito. Good morning. I have I'm here for a service, I think, because my tractor, the airline is it's cut, it exploded. I have a picture. I'm actually in the middle of your thing in there. I'm trying to make a U-turn, and then it's because I'm pulling like 7, it's cut. So no, Airline on your truck. just like this here. I take a picture here. Yeah, just like this one here. It's cut, so I cannot. And that's part of your truck, right? Yes, a part of my truck. So my trailer, it attached in the trailer. Like this is the red line. Because I was planning to make back, and then I cannot back with right in my blind spot, so I have to make a U-turn. Then when I do Who are you something. with? Turk Enterprise. Turk, okay. What's the trailer number? 1444M. I supposed to be dropped this year, and I'm picking up 1449 though. In general, we don't work on trucks at all. I mean, something like that I may be able to help with. Yes. But are you paying for this? Yes, of course. I'm paying my own. Yeah. Gotcha. Yeah. Please help me with this one. Again, we don't usually work on trucks. Yeah. Ocean Trailer, not Ocean Truck. Yeah, I unfortunately, understand. But let me see what I can do for you. What's your truck number? 2098. Okay. Are you already dropping that trailer, or? Not yet. It's in the middle because I'm trying to back. I have to make a U-turn because it's a tight spot. So that's why when I make a U-turn like that, so of course the truck and trailer it's in the angle like yeah. So you're stuck out there right now? Yeah, it's I drag it so that it will other driver will pass. So I'm in actually in the so trailer I don't does have any mobile guys in my yard at the moment, but I'm gonna go talk to my foreman and see what I got. So I can drop the trailer there for a while, and I'm just gonna come here, and then once it's done, I can hook it up in there if you guys want. Give me a moment. Let me go talk to the foreman, see what he's got to say, and we'll go. Yes, from sir. there. Okay. Okay. Thanks. Oh, truck is
Sana mura lang ito. Fuck. Sometimes happen, it's happen. Alright guys, ayan. At ang sabi nila, may parating daw yung magsiservice mobile. Ayan na yata siguro ito. Baka ito na yun, na may mga sasakyan at etc. Ito na yata eh. So may mobile sabi niya eh. Sabi nung boss doon. Baka ito yung magsiservice sa atin doon. Derek? Yeah, you're the one though. Yeah, where are you? I'm here in the back in there. Right in the back? Yeah, you can see a Turk Enterprise in there. You see the line in there. Yeah, I'll go there. Okay, thanks man. Mabilisan lang. Halos parehas lang din naman ang ano eh. Ang presyo daw kung i-unhook pa para mabilisan lang. Ayan. Tara. Tatakbo na rin ako. Yan guys. Ano, tinitira na niya agad, mabilisan lang. Ayun o, win. Oh. Oh yeah. I got a new glide hand too for you. Oh, that's a new Glide hand. The other one was pretty worn, so we'll do a new one, okay? Yeah, thanks man. Yep. There, you're past, you're done? Almost. I just need to tighten this. You mind my camera is on? No. Because I'm doing a vlog. Oh, that's all good. That's all good. What do you do, YouTube or something? Yeah, YouTube. I have a YouTube. Lakay Tracker. So, I was planning to make a U-turn over here because I'm planning to back over there because I don't want to back with the blind side. Yeah. Because I don't want to hit something and it's gonna be a big Yeah, and then it broke. problem. Yeah, and now I'm trying to avoid the car over here, the red one. Yeah. And then when I make too much angle, Yeah. that's what it costs. Yeah. Yeah. No, it's Oh, tight. alright man, that's Tight yard in here. yeah. I will try to tapos sit up natin to. Trailer. Yun, ang lakas ah. Hindi ako makaisingaw. Yeah, okay. Ang bilis. Looks perfect, man. Oh, it's just something in there. It's Yeah, it's leaking. there, Yeah, right. that's not the one. Okay. Yeah. Let's do it again. Yeah, for sure, man. Matt. What's that? Oh, Matt is your name? Yeah. Okay. Shout out to Buddy Matt. Ayusin ko itong sa taas. Ito. Yan. Mabilisan lang sila. Magkano kaya inaabot sa atin? Tapos idadrop lang muna natin to. Yo, so I'm just gonna go the invoice in the front. Yeah, but My what's name? your YouTube channel? Lakay Tracker. Yeah? Like this. You are in the thumbnail, so you're gonna see it. Okay, so like this. I'll take a picture. Yeah, sure. Here. We have 53,722 subscribers though. I'll check it out. Yeah, thanks man. Alright, man. You have a good day. Okay, have a good day to. Pabilisan lang ang gawa. I-atras ko muna ito doon. Hanap doon tayo mag-atras. Naktilo na. Wala pang 5 minuto ang pagbanat niya. Wala tayong magagawa kasi iniwasan ko talaga yung kulay pula ng sasakyan yan kasi maano itong space dito eh. Ang hirap kasing mag U-turn dito eh. Hindi rin naman, ayoko rin naman kasing umatras ng blind spot yung nasa right side, di ko makita. Baka mamaya matamaan ko pa yung mga trailer na nakapark dyan guys. So baka mamaya magbayad pa tayo. Mas mahirap yan. Ito at least kahit paano nandito na rin ako sa nandito na rin ako sa yard na kung saan
talagang eksaktong-eksakto. Kasi yung mga hose ko kumbaga sa rotten na rin yun matagal na rin kailangan magpalit na rin at least kahit paano nandito tayo at hindi na tayo masyadong nahirapan pa. Ayan, mag-atras lang muna ako dito guys. Tapos hanapin natin yung isang trailer na gagamitin natin. At pagkatapos mag-ano tayo? Pupunta na tayo doon. Kasi ang problema, kanina ko pa hinahanap yung trailer na yun, hindi ko makakita. Yan, dapat pag guys, dapat pag mag-atras tayo laging kung hanggat maaari, kung may pagkakataon na umatras tayo sa left side kasi mas makikita natin mas maganda yon kaysa umatras tayo sa right side kasi sa right side blind side yun yung katulad nito, nasa left side tayo atras. Ito maraming bakante pero doon na lang sa dulo na yun para diretso lang ako doon tapos atrasan ko lang yun. Tapos i-post trip natin ito para mas sigurado. Alright. Ito isang atrasan na lang to. Yun. Yun. So, drop natin. Sana hindi abutin ng mga 100 something o $200 yan na ginawa. Wala pang 5 minuto. Ito lang muna. Tapos i-drop natin yung airbag. Bago natin ibaba yun, double check natin sa loob. Okay, what do we have here? Nagpahugas naman tayo. Mayroon tayong ayan guys, malinis, mabango, walang kaamoy-amoy. Ready ito sa sa susunod na pag-load kung sino man yung gagamit nito. Meron tayong apat na yan, load bar at saka cold wall. Yan, titext ko kay boss Darrell kasi sinatanong niya kung kung ilan daw yan. Tara guys, tara, i-top down na natin ito.
Alright you guys, ayan, andyan yung ating trailer na hihilain, 1449. Tagal ko pang hanapin kung saan saan pa, umikot-ikot ako. Hindi ko alam bakit dito nila nilalagay, samantalang dapat doon sana doon sa likod sana dapat doon. Isa natin i-line up yung ating trailer doon eh. Okay, so 1449, atrasan ko lang, spray trip nating maigi. Turn on natin ito. Check natin kung gumagana ang reaper na yan. Yan. Bagong bago. Oh. Tapos yup. Banti lang natin dito sa banda rito para makita natin maigi ang ipe-pre trip natin. Alright. Okay, engine is starting. Taas natin to. Yun. Full ang kanyang mayroon 3-port. Okay, gumagana. Yan. Ano bang set point na sinabi sa atin sa ating ating load information. Zero Fahrenheit. Lagyan natin 0 Fahrenheit. Yes. Yan. Check natin maigi guys. Tayo, check natin maigi. Ilaw sa taas, sa baba, sa side. Titignan natin, baka mamaya may damage, tayo pa managot. O katulad dito, fresh. Mukhang fresh to may damage. Yan. Pipicturean ko yan tapos i-report ko sa dispatch ko. Tapos angat natin to. Baka mamaya tayo pa yung right. Tayo pa mapagpintangan na may damage yan. Pagbayarin pa sa atin. Okay. Ilaw dito sa baba. Sa taas. Yan. Picturean ko yung license plate number. Check natin sa loob kung anong meron sa loob. Naugasan ba o hindi. Okay, napaugasan. Diba paano? Dito sa taas. Oh, may damage din. Kailan ba to? Alam kung kailan yan. Mayroon tayong 3 load bar. Oop. Makinis-kinis ang loob.
masasabi. Ito lang ang napansin ko, bago yan mukhang bago yan ewan ko kailan yan. Pero pipicturean ko, isa-send ko sa aking dispatch para malaman nila. Kasi kapag ka mga ganyan, ay, You drop your trailer. is in the back in there. But that one is the wrong spot, but you don't drop it over there. Oh. That one is the someone parking. They paid us. Oh, I don't know. So you always need to drop your trailer in A2 and A3. I park over the back. Yeah, I know. That one is A5. Someone have Oh. pay for park. Okay. That one is already someone company, okay? So always drop in A2. That one is a A2. Oh, this one here. This, Here and over there. no. That one is a A1. That one is the only for loaded trailer. Okay, this one is not a loaded Yeah, trailer. I know everybody. I'm sorry, man. I don't A2, know. A2 and A3. Okay, A2 and A3. Okay. A2, yeah. So the A5, no. If you can't find the space over there, then you drop it here. Okay. But no drop at the A5. Are you going to do it for now? Thank you, man. Thank you. Next time I will remember. Napakabait naman niya, mabait siya. Siya na daw ang gagawa. Alright you guys, ayan. Up. Tapusin ko lang ang pagpe-pre trip ko dito, tapos kunin natin yung resibo sa loob para malaman natin. Pero pipicturean ko to para ibibigay ko sa boss. Tayo sa kabila, tignan natin dito sa kabila na to. Okay, sa site na to lahat tayo makita, ilaw lahat gumagana. Okay, perfect. Alright you guys, punta natin yung manager doon sa loob para malaman natin kung magkano babayaran natin. Okay guys, dito tayo punta na natin yung manager doon para bayaran natin yung magkano yung inaabot nitong pagpapagawa natin. Park lang muna ako sa gilid. Tapos punta tayo sa loob. Okay, here. Punta tayo doon sa loob para bayaran. Patayin ko muna. Magkano kaya butin yon? Okay. Hi. Yeah, I know. I don't know how I'm here to pay my to him. Okay. Alright you guys, ayan nakuha ko na Ocean trailer.
nakuha ko na yung invoice ng papapagawa natin dito sa dito. Saglitan lang ang repair. Inabot din tayo guys ng ano ha. Gano to? 88.90 Canadian dollar. So ano bang ano? Unit number 2098 yan. Mali ang pagkakasulat. Work perform Calgary, July 24. Airline on track. If you have any wheel and work and suspension work perform, you must return to specific within. Hindi, wala naman ito pinagawang ganyan. Yan lang. Magkano? Coupler $8. Bloodhound 7.86. Labor standard rate, puta yun ang mahalaki. Labor 62.50. Post shop supply 6.25. Pumapalo ng 88.90. Yung ipinalit nila yung mga materialis 8.15. Wala pang 25, pero ang tumaga sa atin guys yung labor. Na masakit yung labor. Pare labor. Yun ang masakit So wala tayong magagawa. Yan talaga. Guys, so paano? Ayan na naman yung panibago nating video vlog as owner operator. Sa atin lahat yung putok ng mga bagay na yan. Kaya naman pasalamat ako kasi dito ko sa Ocean Trailer bago nangyari yun. At napalitan na. So ayan guys, ingat kayo lagi. Stay safe. Eat healthy. Keep safe on tracking. Kaya kita-kita tayo sa susunod video vlog natin. Peace up. Bye. Lakay Pinoy Tracker.